Oh, may yan ba? Kulang. Ha? Conservator? Bakit? May nagpapahula sa kanya. Bakit eh? May pasok ka? Oo. Pwede. Bukas. Oo. Hindi. Ay, ano yung pinabalot ko, Cesar? Dali lang ka. Okay, let's go. Kaya tatay ako. Nandiyan ko. Ayan, pasimple yan. Yung premium yan. Uwi na kami takay. Anong problema? Yung plastic. Bakit nanalo ka na ba? Nakasagot ka na ba? Hindi ka pa nakasagot ah. Ano bang plastic nyo? Sarawat to. Binili namin to ha. Para namin. Nililigaro ko sana to. Teka lang tayo. Sige lang. Jen. Hindi ka pa nakakasagot. Nagkakila ka na? English, Tagalog. Ay, walang English? Dami-dami natin binigay. Tagalog. Bagay. Kinakain. Pwede. Dito. Bagay. Ginagamit ng tao? Electrical? Electrical. Cellphone? TV? TV? Anong TV? Ventilador? Ito. Aircon? Hindi. Ilaw? Flashlight?